Banjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng Easy Pinoy Spaghetti! Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Spaghetti. Ito naman yung ground pork o yung giniling na baboy. Hotdog, tomato sauce, shredded cheddar cheese, sibuyas, tomato paste. Ito naman yung garlic powder, asukal, at ng Knorr pork cube. Bukod sa mga ingredients na to, kakailanganin natin gumamit ng tubig, ng salt, ground black pepper, at ng mantika. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients na to, asamang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa natin magluto. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At pagkatapos maglagay lang tayo dito ng asin. Nakakatulong tong asin na magpalasa dito sa ating spaghetti. At ngayon, ilagay na natin dito yung spaghetti. Ang gagawin natin dito ay papakuluan lang natin itong spaghetti hanggang sa lumambot ito. Ang pinakamagandang gawin dito ay sundan natin ang nakalagay na instruction dun sa package ng spaghetti. Dahil hindi lahat ng spaghetti pare-pareho ang pagkakagawa. Kadalasan mga 9 minutes lang ay okay na itong spaghetti. Kaya yun yung gagawin natin. Papakuluan natin itong spaghetti ng 9 minutes o 9 na minuto. At makalipas ang 9 na minuto, handa na itong ating spaghetti. I-drain lang natin yung tubig. At pagkatapos, isi-set aside muna natin ito. Gawin na natin ngayon yung meat sauce. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. Ikalat lang natin yung mantika. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung ground pork o yung giniling na baboy. Paglagay ng ground pork, lulutuin lang natin ito hanggang sa mag-light brown na yung kulay. Napaka-importante na hinahalo natin itong giniling habang pinapabrown natin. Kailangan kasi nating paghiwalayin ito sa isa't isa. Kapag hindi natin hinalo o pinaghiwalay itong giniling ay may tendency na mamuo ito maya-maya. Ang karaniwang ginagawa ko dito ay pinapabayaan ko munang maluto yung karne dito ng 1 minuto. So hindi natin gagalawin yon. Makaraan ng 1 minuto, hahaluin na natin. 1 minutong paghahalo yan. Makaraan naman yung 1 minutong paghahalo, pabayaan uli natin na maluto yung karne ng 1 minuto. At itutuloy lang natin itong prosesong ito hanggang sa mag-brown na yung pork na katulad nito. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung onion o yung sibuyas. Sibuyas na pula ang gamit ko dito. Pwede kayong gumamit ng sibuyas na puti o sibuyas na dilaw. Hiwain lang natin ang maliliit na piraso ito. Haluin lang natin kasama yung pork. At ituloy lang natin ang pagluto dito ng mga 30 seconds to 1 minute. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung garlic powder. At ito na yung ating garlic powder. Pwede kayong gumamit dito ng sariwang bawang. Basta siguraduhin lang natin na hiwain natin ang maliliit na piraso. Igisa lang natin ito ng mga 3 minuto pa. At ngayon naman, pwede na nating ilagay dito yung tomato sauce. Ang gamit ko dito yung regular na tomato sauce lang. Wala pa itong kasamang tamis na kagaya ng Filipino-style tomato sauce. Maya-maya titimplahan natin ito. Haluin lang natin. At dahil kailangan pa nating palambutin yung karne ng baboy dito, maglalagay tayo dito ng tubig.
Pagkalagay ng tubig, haluin lang natin ito uli. At pagkatapos ay pabayaan lang natin kumulo. At kung nag-umpisa ng kumulo, ilagay na natin itong ating Knorr pork cube. Gumagamit ako nito sa pagluto ng spaghetti nang sa ganun ay maging buong buo ang lasa ng pork. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay ilagay na natin yung hotdog. Siyempre, hindi mawawala ang hotdog sa Pinoy spaghetti. Ang gamit ko dito ay jumbo hotdog na hiniwa lang natin ng maninipis na peraso. Tatakpan lang natin itong ating lutuan. I-adjust natin yung apoy between low to medium. At lulutuin lang natin ito ng 20 to 30 minutes. Pwede tayo dito magdagdag ng tubig kung kinakailangan. Importante rin na hinahalo natin ito once in a while nang maiwasan ang pagdikit ng mga ingredients dito sa ating lutuan. Sa puntong ito ay ready na itong ating meat sauce. Naglalagay lang ako dito ng tomato paste para lalong mapalapot itong sauce. Pero optional ingredient lang ito. At dahil medyo malapot na itong sauce, ang gagawin ko dito, maglalagay lang ako dito ng mga 1 tablespoon na tomato paste. Kung medyo malabnaw kasi yung sauce, pwede nating damihan pa. Pero ngayon, 1 tablespoon lang, okay na to. Haluin lang nating mabuti. Mapapansin ninyo habang hinahalo natin, unti-unti na itong lalapot. At pagkatapos nito, ititimplahan na natin itong ating spaghetti meat sauce. Ilagay na natin dito yung asukal. Ito yung ating granulated white sugar o yung regular na asukal na puti. Tama-tama lang yung amount o yung dami ng asukal na nilagay ko dito. Hindi ito magiging sobrang tamis. Dahil nga regular na tomato sauce na nga gamit natin, itong asukal lang nangyayari dito ay ninuneutralize lang ito yung lasa ng tomato sauce. Nang sa ganun ay hindi ito maging sobrang asim. And at the same time, magbigay ito ng konting tamis dito sa ating spaghetti sauce. Ngayon naman, nilalagay natin yung asin at yung ating ground black pepper. Diba? Simpleng-simple lang yung ating seasoning dito. Haluin lang natin itong mabuti. At napaka-importante na tikman muna ninyo itong sauce. Siguraduhin ninyo na tamang-tama lang yung asin, yung asukal at yung ground black pepper na nilagay ninyo base sa inyong panlasa. Pagkatapos nito, i-arrange lang natin yung spaghetti na naluto na natin sa isang plato. Itatap natin itong ating meat sauce. At bubudburan lang natin ng shredded cheese sa ibabaw. Ito na ang ating Easy Pinoy Spaghetti! Tara, tikman na natin to. Bango. Haluin lang muna natin. Tapos, tikman na natin kaagad. Damihan na natin. Nagugutom na ako eh. Ang sarap! Isa pa nga, napatami yung lagay ko eh, pero okay naman dahil talagang napakasarap ng sauce natin. Tamang-tama lang yung tamis niya, no? Hindi natin masyadong dinamihan yung asukal. Itong recipe na to para dun sa mga gusto yung spaghetti na hindi sobrang tamis at hindi rin sobrang asim. Tamang-tama lang. Tikman pa natin to. Tamang-tama talaga yung lasa niya.
Grabe ang sarap nito. Pagkatapos masarap tong kainin kasamang garlic bread. Panalong panalo. Nagustuhan ko tong ating spaghetti dahil bukod sa masarap na, napakadali pang gawin at pasok pa sa budget. O, diba? At ngayon magpapasko na. Tamang-tama to. Sana subukan nyo rin tong ating recipe. Maraming salamat ulit sa inyo sa pag-nood nitong video na to. Kung nagustuhan nyo ng ating video, huwag nyo sanang kalimutang i-like ha. At sana mag-subscribe kayo sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nandito yung subscribe button sa baba ng video na to. Huwag nyo rin sana akong kalimutan na i-follow sa Instagram at Panlasang Pinoy. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!